naman ang sarili kong nangagos at nag-uusapan. Kasi, kung pabalik tayo doon sa table purpose ng ating Panginoon, naisipan. Bago kayong maisipan na yun ay mag-manifest o mag-materialize. Sabi ng bracket, mayroon bang quotation niya? Thirdly, to restore. Yung nag-operate na. Thirdly, tapos kama, to restore. Thirdly, kama, restore. Be pleased. Thirdly, to restore. May tatlong triple, mystery triple purpose ang ating Panginoon. Amen. Ang una, ang Diyos, na wala pa simula, wala katapusan. O the eternal spirit ay ma-express ang lahat ng bagay na nasa kanyang isip. Amen. Sa pamamagitan ni Kristo. Yes. Kaya nga ibig sabihin, ang Diyos na hindi magkasya sa espasyo, no space, hindi siya pwede magkasya, ay pinagkasya niya ang kanyang sarili kay Kristo. Kaya si Kristo ang total, complete, fullness manifestation ng Diyos. Subalit hindi pa nagtatapos doon at na-express ang Diyos sa kay Kristo at labang na naman kayo. Pabate. First, to express himself completely in Christ. Second, to have the preeminence by this, in this church, which is the body of Christ. And thirdly, to restore the kingdom to its right position. So, kung sinira naman ng Diablo yung great program ng aking Panginoon, ibig sabihin, merong restoration at merong kasasauli na lahat ng mga bagay. So, ang aking namin kita sa ating pinag-uusapan, yung blood and the kingdom, it is a place of fellowship and worship ng Diyos at ng tao. Amen. Ngayon makikita natin sa patitig sa yung tinatawag na ayusan doon sa langit. Ito yung mercy seat. Pagkita natin, mercy seat. Nandiyan apat na bantay ng four living creatures. Tinatawag din apat na anointing. Yes. Yung eagle. Ox. Man. Tsaka lion. Ito yung apat na nagbabantay doon sa throne ng ating Panginoon. And then yung 24 elders na kapatid doon dyan. Yung 22 patriarka ng Israel at yung 22 gusto ng ating Panginoon. And then sa harapan ay narin yung 7 star receiver. Amen. Na sinusog muna ng ating Panginoon dito sa star receiver sa lupa. Patulad ni Paul, ni Reneo. So, ibig sabihin, may pinanggagalingan na isang bagay sa throne ng ating Panginoon, ipapasa dito sa 7 Spirit of God book, ay susubo naman dito sa lupa, sa messenger, yung Espiritu na yun, para yung messenger dito, halimbawa si Paul, ay makapangusap sa lobya niya dito sa lupa, sa labas ng unang papanahunan. Pero doon sa unang papanahunan, hindi lahat dyan ay tatanggap ng message na daladala. Yung message na pinumusap ng message sa bagong panahon, sapagkat meron lamang certain qualified group ang po pwedeng tumanggap ng mensahe na daladala ni Paul, sapagkat hindi naman ito, wala dito ang pagtsambahan, wala dito ang pagkataon
sapagkat na ito ay idisiplinan niyo sa kanyang isipan, itong lahat ay kumpleto na, tapos na. Ang nangyayari lang dito sa lupa, mula sa panahon ng Garden of Eden, hanggang sa pagbabas, hanggang sa sinasabi ni Brother Francis na sa Revelation 19 na pagbabalik ng Panginoon, kasama niya kanyang nobya. Amen. Pagkatapos na ang Great Tribulation period, ang ibig sabihin doon ay yun ay pagpasok na o pagbabas ng mga bagay na temporal papasok dito sa milenyo. Amen. Yun ang bagay nakikita ko. Kaya kung itumalay sinira ng Diablo, ipabalik ng Panginoon to sa atin. Amen. At ang sabi niya kay Moses, gumawa pa ng kama ng tipa. At maliwanag dito sa Exodus chapter 25 na ang pwede lang pumasok doon yung saserdote na narinig ko kanina, yung high priest. Pero dito sa chapter 25, masabi ng Panginoon kay Moses, diyan kita kakatipulin, diyan kita kakausapin. Amen. So may purpose ang Panginoon sa paglikha kay Adam. Niligay niya si Adam sa kanyang wangis at larawan sapagkat yung likeness at image ni Adam na nasa kanya, hindi ito outside appearance. Amen. Ito yung panloob. Ito yung natawag na the real Adam sa kaisipan ng Diyos before the foundation of the world. Yun ang image of likeness na sinasabi doon sapagkat kung hindi niligay ng Diyos si Adam sa kanyang wangis at larawan, ibig sabihin, same nature, same attributes, ibig sabihin, hindi pwede makasunod na kadala ito sa complete, perfect will ng Diyos. Kaya delikado ng gano'n ng tao, pero meron itong pre-moral agency na delikay ang Diyos na kung pwede niyang i-disobey o sumunod. Ngayon, alam naman natin hindi nagkasala si Adam sapagkat sinalo lang naman niya yung asawa niya. Alam natin hindi siya pwede magkasala, kaya ang antinaya ng demonyo si Eva. Yes. Kasi hindi niya pwede nilayahin si Adam. Amen. Kaya ang antinaya si Eva ngayon, hindi naman pwede iwanan ni Adam si Eva sapagkat magkukulang siya. Amen. Sapagkat kabahagi niya si Eva, kaya ang nangyari, ni-rescue niya. Kaya hindi niya alam na kapag ni-rescue niya ito, mawawala siya sa salitaan ng Panginoon. And then mananalig siya. Gano'n yung pagkayari. Kaya, para maipalik, kaya nga may tatlong tayong tinatawag na God above us, God with us, and God in us. Amen. Ipinalit lamang yung Garden of Eden sapagkat yun yung lugar na nagtatagpuan nyo sa ang tao at nagpe-fellowship sila at sumasamba ang tao doon sapagkat yun ay ang puso ng tao. Dito sa puso ng tao, ito ang lugar ng Garden of Eden. Na dito ang tatagpo ikaw at ang Diyos. Amen. Sapagkat mula sa loob mo magsasalita siya. Amen. Kaya nang si Kristo na ibigay niya ang kabayaran. Yung tinatawag na sukat ng kabayaran doon sa nagong kasalanan ng tao at naibalik dito. Then, sabi nga kanina, nabuksan yung templo at nakapasok na tayo doon. Amen. Amen. Yun ay sa pananampalataya at pagkilala doon sa sakripisyo at tinapos na gawa ni Kristo sa krus. Amen. At kapag yun ay sumampalataya ka, and then, your heart, God in us. Amen. At ito, pagbalik na uli, yung nawala. Magpo-worship kayo doon at magpapalist kayo ng Panginoon sa puso mo. Kaya ang mercy seat ng Diyos, wala na sa langit, nasa puso ng tao. Praise God. So, yun po. Kanina po yung presentation ni Pastor Nestor na